Philippine History. Sisiw. Capital P-U-P. Sisiw. Sino ang pumatay kay Lapu-Lapu? Ikaw, Michael. Ha? Wait ako, sir. Kahit mahirap lang kami, sir, hindi ko yung magawa, sir. Anong kalokohan pinagsasabi mo? Ang tinatanong ko sa'yo, sino ang pumatay kay Lapu-Lapu? Hindi nga ako, sir. Tarantado ka talaga, no? Gusto ko makausap ang tatay mo. I want you to bring him here. Understand? Yes, sir. Sir, ito na ho tatay ko. Ano ho bang may paglilingkod ko sa inyo? Anong may paglilingkod? Kayo ang nagpatawag sa akin eh. Pinatawag? Sir, ako nagpatawag. Oo nga ho, Mr. Principal. Pinagbibintangan kami na kami raw ang pumatay kay Lapu-Lapu. Kahit tingnan ninyo ang lahat ng police record, malinis kami. Wala pa kaming napapatay. Ngayon, kung ipagpipilitan ninyo na kami ang pumatay kay Lapu-Lapu, baka ngayon lang kami makapatay ng tao.